Hi guys! Nandito kami sa SM and ang errands namin ngayon ay magpapalit ng battery ng aming iPhone. Kasama ko kapatid ko, ayan. Nag-faron muna kami. Nintay namin yung schoolmate ko, yung technician. So ayun, naka-jeans na naman tayo, naka-sandals. Tapos upo kami doon. Ay, may nakaupo na. Ano ba yan? Pang araw ngayon, Saturday, it's 25th of the month, January. So this will be my first vlog of 2020. Paron! Hi guys! It's been a while. How are you? Happy weekend! Kasama mo ka. Yung kapatid ko nga gusto ko matutong mag-ganyan eh. Ano ba Nag-aral ka ba niyan? Hindi, nag-ano na ako. Nag-computer hardware, sir, ano ka dati? Di ba IT ako? Alala ko sabi mo nag-aral ka dati ng 2 years mo, Oh, nagtatago ka sa ama. Oo. Parang associate. Associate. Vocational lang. Eh, paano yan? Curious kasi ako eh. Alam ko lang dati dito yung hirap tanggalin. Nung unang tanggal Alin? nito, nung unang battery nito na tinanggal, ang hirap parang Oo, hirap pero may tanggalin. technique yan. Oh my gosh. Tapos paano ka natuto? Ano, YouTube lang din. Talaga? Nagbababad ako. Tapos, binalik ako yung mga dati kong notes sa mga electrical. Oo, parang ano lang din naman, no? Magkaka-relate din. Ito na yung pinakamahirap sa lahat. Sabihin ko nga sa pinsan ko, kasi iPhone 7 plus yung kanya eh. 3 years na yung phone niya. Eh, Okay. May inana battery. yun. Never pa napalitan. Problema niya nga rin yun. So, ilang minutes yan? Depende kung may kisama to. Oh my God! Binubukan, no? Grabe! Eh, di ba may Facebook page yung ano mo? Ano yun? Office ba yun sa Litran? Oo, office namin sa may sa Litran. Ay, galing! Nagamit ko na ulit siya ng matagal. Ano yun? O talaga, bukas ulit ganun? Oo, bukas na ako. May nilal to. Oh, Okay na. oh my gosh. Sige, anak ko. 18% to, Ha? yung battery. Eh, ba't ilan? 18%. Oo, 18 I-off ako. Hi guys, nandito naman kami ngayon sa Krispy Kreme. So, i-redeem namin yung OG card dito sa Krispy Kreme kasi nakuha ko lang siya free sa Globe at Home app. Free na naman.
So, mahilig tayo sa free. So, yun napagawa ko na rin yung iPhone 5S and iPhone SE sa kabatch ko sa AMA. So, naka 1,250 yung lahat. 650 sa iPhone SE and iPhone 5S is 600 yung binayad ko sa kanya. I-redeem ko muna yung card. Tapos meron pa tayo pupuntahan namin. Yun, nakuha ko na. Ayan siya. May free daw na 6 pieces na ano. Pag na-activate daw to be, may 6 pieces na doon. Tara na. Init. Ano yung bag ko? So, ayun. Tapos na kami dito sa SM. Sa Robinson naman kami. Oh my God! Palabas na kami ng SM. Nasira yung ano dito eh. Oh. Walang kuryente ngayon. Generator yung ginagamit. Ang init nga eh. Wala lang, ang ganda. Sa Robinson kami. Tapos, punta sana kami supermarket, sarado. Wala. Yung ground floor and yung third floor, walang kuryente. Bakit ganon? So, yun ang dilim mo. Mag-vlog tayo sa madilim kung ang kuha. Pero yung handyman bukas eh. Ang dilim! Walang kuryente ang Robinson. Is babalik kami ng SM. Kasi mga walking distance lang naman SM dito. Mag-ano na ako. Ay, be. Kailangan natin tumawid. Bibili kami ng sombrero. Hey guys, so nandito naman kami ngayon sa Mercury. Bibili ako ng GC na worth 500 kasi every week may 100 na cashback. So ayun, pasensyahan nyo na itsura ko. Dito sa Dasma Bayan, and after namin pumunta ng Mercury Drugstore, so nakailang cashback ako. Bumili ako ng GC worth 500, tapos bumili rin kami ng worth na grocery worth 600 plus, tapos binayad ko yung 100 pesos na GC and 568, tapos ayun may another 100 cashback, so naka 200 plus ako na cashback, tapos may another double cashback pa, so grabe diba. So yun, ngayon kumakain kami sa mga kapatid ko. Hi! Uy! Ay ka naman. Ayan, ito pala ang sombrero. Bumili rin kami kanina sa Palapala. 180 yan. Ayun. Kain na tayo. Ayun. Ito, chicken fillet. Tatlo to. Sa take out. Tapos ito, binilang ko rin si mama nito. Ito sa kapatid ko. Tapos burger with fries. Sa akin juice. Sa kapatid ko, Monster Float. Hello. Chocolate nga. Tinan magbutas. Nagtapo ng chocolate.
Wala nang napipipit. Meron pa din.